Ngayon po ay tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng ating sabon na pinamagatang Epicarb. Ang una po natin gagamitin ay ang ating base oils na combination ng extra virgin olive oil tsaka avocado oil po. Lalagay na rin po natin ang shea butter at cocoa butter. Ngayon po, para sa ating base solution ay hahaluin na natin siya gamit ang ating hand mixer. Matapos po nating haluin ang ating base solution, ngayon naman po ay gagawin natin ang ating lye solution. Itong lye solution ay usually gawa siya sa distilled water at sodium hydroxide. Sa paggawa po ng lye solution, lagi po nating tatandaan na uunahin natin ang tubig at saka po natin ilalagay ang ating sodium hydroxide at hindi po pwedeng mauna ang ating sodium hydroxide. Sa atin pong sabon na ating gamit ay goat milk na ginawa siya, tapos po nilagyan ng sodium hydroxide tsaka sodium lactate, tapos po nilagyan na rin po siya ng fragrance oil tsaka ng pink Himalayan salt. Make sure lang din po na safe tayo mag-handle ng lye solution dahil po once na nilagay natin ang sodium hydroxide, pwede pong ma-burn yung skin natin dahil umiinit po ng kusa yung ating solution. Pagkatapos po ay hahaluin na po ulit natin ang ating solution. Pagkatapos po natin haluin ang ating base solution tsaka ang ating lye solution, makikita na po natin na kakapal po ang ating mixture. Pagkatapos po humapal ng ating mixture, ilalagay na rin po natin ang ating colorant tsaka yung mga additives po natin. Sa atin pong additives, ang ating gagamitin ay ang ating mango peel extract. Ang mango peel ay nagtataglay ng mangiferin, gallic acids at protocatechuic acids na kilala sa kanilang antibacterial at anti-inflammatory benefits. Matapos nating ilagay ang ating colorant at ang ating additives ay muli ulit natin itong hahaluin. Tapos nating haluin ang ating mga ingredients, ilalagay na natin ito sa ating molder. Para mas controlled ang ating paglalagay sa ating molder, ililipat natin siya sa isang container. Pagkatapos nito ay ilagay na natin siya sa ating molder.
At hintayin na lang natin tong tumigas for 24 to 48 hours. Sa paggamit ng ganitong sabon, usually nagtitake pa ito ng 4 to 6 weeks na curing or period para mas maging safe ito para gamitin sa balat ng tao. Sa ating pag-store ng ating nagawang produkto, wala naman tayong specific na temperature na kailangang habulin. Pero dapat hindi ito sobrang init. Pero dapat din ito ay nasa close na lugar o safe storage dahil kailangan hindi dapat magre-react or dapat pag tumigas siya, smooth yung magiging finished product natin. Meron na po tayong na-prepare na finished product. Pagkatapos po siya tumigas, ganito po dapat ang magiging texture niya. Makikita po natin sa ating produkto na ito ay makinis at matigas na. Pero dahil po galing siya sa molder, dito na rin po tayo mag-start mag-carve ng edges, pati yung sa ibabaw na part po niya, para mas maging presentable sa ating market. Ganito po ang magiging finished product natin, nakasama na yung kanyang packaging. Sa atin pong packaging, talagang in-aim natin na lumabas yung itsura ng ating produkto dahil gusto din natin mapagtibay ang ating visual marketing. Kaya kung makikita nyo, kitang-kita talaga yung soap. Sa gilid, nandito ang ating tagline, Grown with Love, Crafted with Care. Sa gilid naman, dito natin nilagay ang atin ding isa pang tagline na a soap that nourishes the skin and the environment, pati ang logo ng YFC. Sa likod, makikita natin ang ingredients, precautions, pati ang ating manufacturing date. Sa harapan naman po, makikita natin na ito yung pangalan ng ating produkto na Epicarb. Tapos nakalagay din dito kung ano yung ingredients or yung claim niya, which is antibacterial with goat milk. Sa ating produkto, meron tayong dalawa, ang yellow at ang green. Sa yellow, mas pinopromote namin ito sa may sensitive skin dahil ito ay gawa sa mango peel at goat milk lamang. Pagdating naman sa green, ito ay may karagdagang vitamin E at iba pang mas concentrated oils para naman sa ibang target consumers. Sa presyo po, ang ating yellow ay nagkakahalagang 150 at ang ating green ay nagkakahalagang 170. Ating pong product sa kasalukuyan ay makikita sa Otop Hub, Subic Bay, pati na rin po sa Iba Pasalubong Center. Sa kasalukuyan din po, minsan tayo ay nakakasali sa trade fair sa Ayala Malls Harbor Point, tsaka sa SM City Olongapo Central, pati na rin po sa iba't ibang hotels, particularly yung sa Anvaya Cove po. Ano nga ba ang layunin ng Young Farmers Challenge o YFC? Ang layunin po ng programa ay maikayat o maengganyo ang mga kabataan na mag-engage sa agriculture and fishery enterprise o business. Dahil ang YFC program po ay nagbibigay ng suporta sa mga kabataang magsasaka na maging active partners sa food security, agricultural development, and modernization. Ano ang YFC Startup Open Category? Ang YFC Startup Open Category ay isa sa 3 component lamang ng YFC program. Ito ay isang competitive grant assistance program para sa mga kabataan na may potential or profitable business ideas. Sa mga mapipiling beneficiaries po sa kategoryang ito ay mabibigyan ng panimulang puhunan na gagamitin nila para maumpisahan yung kanilang proposed startup agri-fishery enterprise. Startup po meaning dapat ito ay sisimulan pa lamang at hindi siya existing in operation. Pwede po itong individual or group manage. Sa group po, up to 2-3 members po ang pwede. Ano-ano ang mga components ng Young Farmers Challenge program? Ang ibang components po ng YFC program ay upscale at saka po intercollegiate program po. Paano makakasali sa Young Farmers Challenge? Para makasali po sa competition under this YFC component, kailangan ay nasa edad 18 to 30 years old at the time of application po, natural-born Filipino citizen, may kakayahan na mag-venture sa proposed agri-fishery enterprise or business, meaning may resources na gagamitin gaya ng lupa.
In case of groups naman po, lahat ng miyembro ay dapat makumply yung mga nabanggit na eligibility criteria at hindi magkakamag-anak by blood or in-law or yung tinatawag natin na not related up to 4th degree of consanguinity and affinity. Sino-sino naman ang mga hindi na maaaring makasali sa YFC? Ang not eligible po na sumali sa competition ay yung mga personnel from Department of Agriculture, its regional field offices, bureaus, attached agencies and corporations, at kanilang mga kamag-anak up to 4th degree of consanguinity and affinity. Mga personnel ng municipal, provincial, and city agricultural offices and veterinary offices, mga previous Young Farmers Challenge awardees, at saka yung mga nabigyan po ng assistance or awards, either cash or in-kind na nagkakalaga po ng 50,000 pesos pataas mula sa DA and its regional field offices, bureaus, attached agencies and corporations, within 1 year po before the deadline ng submission ng kanilang application requirements. Ano ang mga pwedeng mapanalunan sa Young Farmers Challenge? Sa mga mapapalad na mananalo, maaari po silang makakuha ng financial grant na kung saan sa level 1 ng competition o provincial level competition ay presentation ng kanilang startup business using the business model canvas. Maaari po silang magkamit ng 80,000 pesos per enterprise. Sa level 2 competition naman or yung regional level competition, pinipili po yung may mga magagandang implementation at may mga potential na mag-expand at masustain yung business operation. Sa level po na ito, ang financial grant ay nagkakahalaga ng 150,000 per enterprise. At sa level 3 competition naman or yung national level competition, ay maaari po silang manalo ng 300,000 per enterprise. All in all, ang pwede pong mapanalunan sa YFC Startup Open Category ay 520,000 pesos. Para sa mga interesadong sumali, ano ang mga kailangang ihanda? Sa mga interested applicants, kailangan nyo lang ay application letter na naka-address sa aming Regional Executive Director na si Dr. Eduardo Lapos Jr. Application form na madadownload po if you will visit our FB pages at DA Agribusiness AMAS, DA AMAD Region 3, and DA Central Luzon. Siyempre po, kailangan din yung prescribed business model canvas and activity and financial plan. At least one valid ID indicating yung date of birth and proof of residency like barangay certification or one valid ID po indicating yung home address. And also, kailangan din po natin ng endorsement mula sa municipal, provincial, and city agricultural offices. And kailangan din po natin ng 2x2 photo with white background. Para sa group, lahat po ng nabanggit at karagdagan lamang po na declaration of intent that they commit to register a partnership within 1 year for the receipt of the grant. So yan pong mga nabanggit ay mga kinakailangan na requirements para po makwalipika sa pagsali. Saan pwede magpasa ng mga requirements? Maaari nyo pong isumite yung mga requirements po ninyo sa aming official Gmail account, amad3.youngfarmerschallenge@gmail.com. Sa mga interesado po na mga kabataan dyan na may agribusiness ideas, maaari po lamang may pag-ugnayan o bumisita po sa aming tanggapan sa Agribusiness Marketing Assistance Division, specifically po sa YFC Regional Project Management Team na pinangungunahan po ni Ms. Carmencita Esnogoy, ang aming Chief Amad po, at ang kanyang alternate focal person po na si Mr. Sherwin Yuman Lapas, at ang aking mga kapwa-secretariats na sina Dean Mark G. Padilla at Ms. Alaysa A. Cartilla. Pwede rin po kayong makipag-ugnayan sa inyong respective provincial and municipal agriculture office sa inyong lugar para sa naturang programa po. Nais ko lang pong ulitin sa mga interested applicants po, you may visit our FB page at DA Agribusiness AMAS, DA AMAD Region 3, at syempre sa Department of Agriculture Central Luzon. At sa mga interesado ngayon pa lang, pag-aralan nyo na at kabisaduhin kung paano mag-develop ng isang business model canvas. With that, maraming salamat po sa pagkakataon na ito para maipromote ang YFC program sa award-winning na programa na ito. Muli, maraming salamat po at magandang umaga. Maraming salamat po mga ka-agri at kami ay inyong sinamahan hanggang sa dulo po ng atin pong episode. Nawa ay natuwa at may dala-dala po kayong aral at inspirasyon sa amin pong itinampok na storya. At para hindi mahuli sa mga kaganapan mula sa DA Gitnang Luzon, hinihikayat po namin kayo na bisitahin ang amin pong mga social media accounts na Department of Agriculture Central Luzon sa Facebook at YouTube. Pakitap na rin po ang like, share at follow button mga ka-agri para lagi po kayong updated.
At magkita-kita po tayong muli hanggang sa susunod. Ako po si Ernest Payawal at ito ang Agri TV Central Luzon.